Yo, what's up mga George? Ngayon ay mag-unbox tayo ng ano to? Nike Air Jordan size 8.5. Ayun bali ito pala binigay ng pinsan na si MELBORNE Navarines. Thank you. Tantarana. Sakto, Lakers. Pang Lakers yung kulay niya. Purple and yellow. Sama bisa ka. Wow. Bagaimana? Mas baik pula. Oke, at yan nagtatapos sa aking mini vlog. Ulala. Jumpman.